Yan. Surprise natin si Mama Karen. Ang mga ginawa ng mga bata. So, ayun, happy 7th wedding anniversary at saka wish you sa'yo gumaling ka na agad. I love you. Happy Valentine's Day. I love you. Happy Valentine's Day. Pinapanood ko yung mga vlogs ni Maginoong Bicolano. Astig daw yung mga vlogs nun. Ayun Hindi, joke. Ayun Paaga yung gising natin. Kasama namin dito yung Shornak family, sila Tita Dang. Sana to sa Tagaytay. Naharana pa kami. Happy anniversary. Ayun, may lobo pa yun Ay, no flower. Kiss ko. Mahamo. Ibang muna. Matay mo. Lobo lang ito mo. Takayan lang. Ito kay Bri na to. Happy. May picture ako muna ng akin. Mamaya na. Sige. Mali mo din mo. Ayan, Maginoong Bicolano, ikaw na bahala mag-edit ng tugtog niyan. Alam mo na kung ano yan. At isa pa, happy 7th anniversary sa inyo ni Ma'am Karen.
and more blessing, and patuloy niyong mahalin ang isa't isa at road to healing tayo, Ma'am Karen. So God bless, and always trust in the Lord and have faith. Ano man ang yung mga pinagdaraanan, ano man yung mga darating pang pagsubok, kayang-kaya yan. Basta magtiwala lang tayo sa ating Panginoon. And ayun, shout out Maginoong Bicolano at Ma'am Karen po. Yeah, happy Valentine's, and from Jake TV, peace out. Hello, Karen and Kiko. Happy hearts. Happy anniversary. Love you both. Mwah. Hi Karen and Kiko, happy anniversary and happy Valentine's Day. Keep the fire burning. Hi Karen and Kiko, happy 7th wedding anniversary. Stay strong, love you. Mwah. Good morning, Miss Karen, and men, happy wedding anniversary sa inyo. Kung ano mga pagsubok yung naranasan nyo, basta magsama lang kayo, malalampasan nyo lahat yan. Happy Valentine's and happy anniversary. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.